Samantala, dinepensahan ni Pangulong Duterte sa kanyang ikatlong SONA ang independent foreign policy ng kanyang administrasyon at pakikipagmabutihan ng Pilipinas sa China. Kaugnay niyan, makakausap natin via Skype mula sa Washington D.C. sa Amerika, si GMA resident analyst Richard Heydarian. Prof. Hey, good morning. Good morning, Aya. How are you? Okay, Prof. Giit ng Pangulo sa kanyang SONA, hindi isusuko ng gobyerno yung ating karapatan at interes sa West Philippine Sea. Kahit pa gumaganda ang relasyon ng Pilipinas at China, syempre may mga pumuri sa pagbanggit ng Pangulo sa West Philippine Sea, pero may ibang nakukulangan. Dapat daw mas matapang pa ang atake ng Pangulo. Anong tingin nyo sa pahayag? Well, I mean, first of all, I think nakakapagtaka na very unscript, no? At very disciplined po yung speech ni Pangulong Duterte doon sa third SONA niya kumpara sa first and second SONA niya. At pag tinignan mo talaga yung speech mismo, no? Hindi lang yung delivery, very balanced po yung speech na yan. In-emphasize niya yung issue ng independent foreign policy. At of course, sinasabi rin niya na even if in-emphasize na yung independent foreign policy, hindi ibig sabihin niya na iba yung ating position dyan sa West Philippine Sea. Pagdating sa China, of course, sinasabi niya na re-energize yung ating bilateral relationship at sinabi niya yung China ay tumutulong sa atin pati sa issue ng kampanya laban sa pinagbabawal na droga. So I think ginagawa ni Pangulong Duterte dito ay nagsistrike siya ng balance. On one hand, sinasabi niya na mahalaga yung kanyang normalization of bilateral ties with China, but at the same time, sinasabi niya even if nagdo-normalize tayo ties with China, hindi natin nakikalimutan yung ating diferensya, no, sa mga ating neighbors sa China doon sa issue ng West Philippine Sea disputes. Kasi nakita natin sa mga surveys, whether ito yung SWS survey or Pulse Asia survey, vast majority ng mga Pilipino, no, gusto nila si Pangulong Duterte medyo mas tough po siya sa West Philippine Sea. In fact, doon sa SWS survey, 87% ng mga Pilipino gusto po nila i-reclaim po natin yung mga isla na nag-occupy ng China ngayon, katulad ng Panataksyon, no. So gusto ng taong bayan medyo tougher position, gusto ni Pangulong Duterte more normalized relations with China. So dun sa speech niya, sinasabi niya, both of them are possible. Alright, sapat na ba ibinibida ng Pangulo na mas magkakaroon pang araw ng access itong mga Pilipino nating mangingisda sa mga contested territory? Dahil sa, sabi mo nga, normal, neutral na pakikipag-ugnayan natin sa China, yung neutral na relasyon natin sa China? Well, again, ano ba yung basihan ni Pangulong Duterte? No? Kasi naalala ko yung November 2016, ang agreement natin sa China, eventually magkakaroon tayo ng mutual jurisdiction sa area niyan. Ibig sabihin, hindi lang yung Chinese Coast Guard, pati yung Philippine Coast Guard ay may control doon sa Panataksyon. At yung ating mangingista ay easily makapasok doon sa, hindi lang sa surrounding waters ng Panataksyon, pero pati doon sa loob ng lagoon, no? Pero base sa nakita natin doon sa GMA report earlier this year, noong May and June, mukhang hindi pa yun yung, ito yung truth on the ground. No? Mukhang mas complicated yung situation on the ground. So sana makita natin kung yung mga Chinese Coast Guard na nagharas sa ating mga isda, ano po nangyari sa kanila, ano po nangyari sa investigation na yan. Kasi nangako yung Chinese ambassador, si Mr. Zhao, na magkakaroon ng investigation at magkakaroon ng hustisya doon sa mga abusive Chinese Coast Guard forces. Alright, Professor Heydarian, dumako tayo dito naman sa draft federal constitution. Kapansin-pansin sa probisyon tungkol sa teritoryo ang nabanggit itong Benham Rice, pero wala itong West Philippine Sea. Nakakabahala ba ito? Well, I mean, let's be very clear, no? Yung West Philippine Sea, ito yung area ng ating exclusive economic zone dyan sa South China Sea, no? So yung West Philippine Sea, hindi entirety ng South China Sea. And of course, sa international law, sa United Nations, there's no such waters as West Philippine Sea. Para sa atin, of course, yung area na kiniklaim natin, kung saan meron tayong sovereign rights, yun yung West Philippine Sea. So of course, gusto natin sana may West Philippine Sea doon sa bagong constitution natin, sa ligang batas natin. Pero yung sa ligang batas natin ay dapat align din sa international law at anong prevailing international norms, no? Ngayon, actually, pag tinignan mo yung draft new constitution, mas tough po yung ating claims dyan. Aabot pa ito sa ating continental shelf na lampas sa 200 nautical miles ng ating exclusive economic zone. So in fact, doon sa new constitution, mas aggressive po yung claim natin doon sa South China Sea, hindi lang sa West Philippine Sea. Pero actually, ang mali dyan sa draft constitution na nakita ko, ang ginagamit nilang word ay sovereignty, when in fact, ang meron lang tayo sa ating exclusive economic zone at continental shelf ay sovereign rights. Hindi pa natin kompleto sa atin yun
hindi naman po land territory yung ating easy at continental shelf. So in fact, ang concern ko sa Constitution, sa new draft Constitution ay too strong po yung ating claim at hindi masyadong aligned sa international law. Alright, pag-usapan naman natin itong naging coup sa Kamara, yung pagpapalit ng liderato, no? Ano naman kaya yung magiging epekto ng pagpapalit ng House Speaker dito sa draft federal constitution? Are warnings of Arroyo being Prime Minister a co-equal of a president founded? Well, medyo late in the game po nito, no? Last termino ni Pangulong Arroyo to. Previous President Arroyo to. So, mga 6-7 months lang meron siya bago magkaroon ng new Congress, no? So, in the 6-7 months, tignan natin kung talaga may kakayahan si new Speaker of the House at first female Speaker of the House, dating Pangulong Arroyo, na mag-rally ng support. Of course, alam natin si Pangulong Arroyo, nung presidente pa siya, may sarili siyang version ng Chacha, no? Kumpara dito sa draft constitution na lumabas kay Pangulong Duterte. At sa pagkaalam ko, yung version ni Pangulong Arroyo ay mixed presidential parliamentary na sinasabi na marami tao ay better version, no? So it's possible na si Pangulong Arroyo or Speaker Arroyo will push for a slightly different version doon sa lumabas sa Constitutional Commission. So kumbaga combination na ito ng federal presidential na propose nila at siguro yung mga dati niyang ideas on having a parliamentary presidential system. Pero ang issue dito is, pwede bang mag-cooperate si Pangulong Arroyo doon sa liderato ng Senate? Kasi sa Senate po, walang masyado pong suporta sa federalism, pero at least sa panig ni Senate President Soto at yung ibang membro ng mayorya, mukhang mas amenable sila sa new leadership ng Congress kaysa yung dating leadership. So relatively speaking, kumpara kay Pantaleon Alvarez, mukhang mas capable si Ma'am Arroyo na mag-mobilize ng necessary support. But it's not clear kung ito ay sapat, given na 6 months na lang natira. Prof. Heydarian, maraming salamat. Magandang umaga mula dito sa Pilipinas. Nakausap natin GMA resident Magandang gabi analyst po sa Washington D.C. Richard Heydarian.